So, what's up guys? Kamusta kayo? So, medyo natagalan tong pag-upload ko ng video na to kasi nga nagbakasyon ako sa California ng 1 linggo. Kakabalik ko lang dito sa Colorado. So, yun nga, may mga binili akong may mga nakuha akong shoes. Tapos pinaship ko siya sa bahay ng tropa ko kasi doon ko pinapaship yung usually mga mail ko kasi nga wala pa akong physical address dito. So, yun nga guys, samahan niyo ako at tingnan natin kung ano yung mga nakuha kong sapatos. Let's go! So, yun nga guys, nakuha ko na yung mga pairs sa bahay ng kaibigan ko. So, ito sila. Bali, 3 pair yung nakuha ko. Isa doon is yung Jordan 5 na Raging Bull, na which is kaka-release lang. So, nakakupa ko na isa dahil yung kaibigan ko nag-work siya sa isang retail store. So, yun nga. So, uuwi lang ako, then i-unboxing natin sila, titingnan natin sila. Alright. So, what's up guys? Nandito na ulit tayo sa kwarto ko. And ito yung mga sneakers na nakuha natin sa bahay ng kaibigan ko. And may nadagdag pa palang 2 Air Force kasi dumating siya ngayon lang. So, yun nga, bubuksan natin sila isa-isa. So, unang bubuksan natin is yung eto, Air Max na 270. So, yung kaibigan ko kasi, so sinamahan ko siya. One time, naghanap kami ng Air Max na 270 na triple black pero wala kami nakita. So, nagpahanap siya sa akin. So, eto nga, nakakita ko. And bali wala na siyang box, so wala na siyang original box, so titingnan natin siya ngayon. Pero brand new siya, hindi siya nagamit, kumbaga dead stock yung tawag. So ito nga, so ito siya, Air Max siya na 270 triple black, size 9.5 kasi yun yung pinahanap niya sa akin. So yun nga, hindi pa nagagamit tong shoes na to. Tapos ang pangalawang shoes na bubuksan natin is mga Air Force. So unang-una meron ako ditong Air Force na white, Air Force 1 na white team red, size 10.5 siya. So ito nga. So yun, na-cope ko siya online kasi nag-release ulit yung Nike ng ganito. So kasi ano lang nagre-release sila paminsan-minsan lang. So yun nga, ang pinagkaiba lang nito sa regular na Air Force 1 is gold yung dito niya. Yan. Gold, and then yung swoosh niya red, pati yung nandito sa likod. So yun nga. And pangalawang i-unboxing natin is yung Air Force 1 din pero contrast stitch na color blue. So ito siya. Yup. So yun nga, blue yung outsole niya, blue rin yung mga ano niya, yung tahe. Pati yung nandito blue rin. So yun, meron ako nitong nakakope ako ng size 9 tsaka 9.5. So yun, bebenta natin siya. So ito rin ganun din, parehas lang din to. Pero ito yung size 9.5. Ito yung pinaka-special na nakuha ko so far is yung Jordan 5 na Raging Bull na which is nirelease siya last week. Hindi ako nakapag-cope kasi yun yung flight ko papuntang California noon. So hindi ako, nung pag-release nila sa sneaker app, hindi ako nakakuha. So yun nga, buti na lang may kaibigan akong nag-work sa finish line. So tinulungan niya ako kasi na makakuha kasi may natira yatang stock nung araw na yun. So yun, binigay niya sa akin. So yun nga, salamat sa kaibigan ko. So yung kaibigan kong yun, may small business pala sila. So nandito siya. Yan, check niyo yan kasi yan yung mga, kung gusto niyo ng mga bag na Louis Vuitton o kaya mga wallet na Gucci or kahit yung mga designer na bag or wallet, check nyo yung page nila, yan, lahat nandyan. Pati yung
Pati yung mom ko, chinecheck yung page na yan kasi legit, 100% legit. Yung mga bag na binibenta nila is pinapadala nila sa authenticator, pinapacheck nila kung talagang legit ba yun. Yup, hindi sila nagtitinda ng fake. So yun nga, 100% check nyo yung small business nila. So kung may gusto man kayo, message nyo lang sila, message nyo lang yung page nila. So balik tayo sa sapatos na coke ko. Buti na lang yung kaibigan ko nag-work sa finish line. Nakakuha siya nitong Jordan 5 na Raging Bull. So ito nga siya. Ayan, may sticker na Jordan. Ito siya. So ang size nito is 7Y. Ano siya, grade school. So yun nga, like super ganda nitong sapatos na to. Kung size ko lang tong sapatos na to, baka hindi ko na siya pakawalan. Pero ito nga, sobrang ganda nitong shoes na to. Like, makikita nyo yung suede niya. Paikot. Like, sobrang ganda. So yan, fresh from retail store. So yun, so medyo mahal na to sa StockX ngayon. Yung unang release nito, nagkaubusan talaga. Like minutes pa lang na sold out na siya sa sneaker app. So yun nga, like kaya sobrang hirap makakuha na tong pair na to. So yun lang guys, yun lang yung mga nakup ko ngayon. Pero siguro sa mga susunod pang araw, may mga padating pa ako na mga Jordan na 1 mid. So yun, i-unboxing natin, gagawa ko ng next video para doon. Pero ngayon, ito kasing Air Max na 270 na to is hahatid ko siya bukas sa kaibigan ko kasi yun. So hatid ko siya bukas sa kaibigan ko, makikipag-meet ako sa kanya and then bibigay ko to sa kanya. So yun nga, buti nakakope pa ako na isa nito kasi hindi ko alam kung kailan magre-restock yung Nike ng ganito. Pero yun. So yun nga guys, lagyan ko lang siya ng tag ko. Yan. So follow nyo yung Instagram ko, yung smplkings. Doon ko ipopost lahat ng sapatos na mga ibebenta ko. So kung gusto nyo, baka may magustuhan kayo dun sa list na gagawin ko doon, message nyo lang yung Instagram ko ngayon. So yun nga, lalagay lang natin siya dito. Then, So yun nga guys, so bago ko i-resell yung mga sapatos ko, especially kung binili ko sila sa mga reseller din. So mini-make sure ko na lahat ng sapatos na ibebenta ko is legit, 100% legit. So hindi ako nagbebenta ng, alam niyo yun, kasi mahirap na magbenta ng peke na sapatos. So ang ginagawa ko is pinapadala ko yung mga picture ng sapatos sa check app. Ayun yung authenticator ng mga sneaker. And tapos ang ginagawa ko is piniprint ko yung link, tapos ginagawa kong QR code para yung mga nabebentahan ko sapatos, i-scan lang nila tong QR code, then dadalhin sila sa website ng check at doon makikita nila kung legit ba talaga yung sapatos or hindi. Sinasama ko to sa loob ng box, parang ganito. Sinasama ko lang sa ganyan and then tsaka ko ipapadala yung pair. Yon. So bukas dadalhin ko tong pair na to sa kaibigan ko. Makikipag-meet siya sa akin bukas, kaya itatry kong i-vlog yon. So yon, kita-kita tayo bukas. Let's go. So ngayong araw na to, ngayon natin dadalhin yung Air Max 270 sa place ng kaibigan ko. Tapos idadagdag ko pa doon yung Air Force 1 na pre-owned na bili ko. Yung ginamit ko sa last video ko na nilinisan ko. So inalok ko sa kanya yon, then nagkaroon siya ng interest doon. So yun nga, isasama ko rin yun sa mga dadalhin ko ngayon. So ipe-prepare ko siya ngayon. So ito na nga yung Air Force 1 na binili ng kaibigan ko na pre-owned. So okay naman siya kasi nalinisan ko na siya. So lalagyan lang natin siya ng tag. And then yon, so dadalhin na natin siya sa kanya.
naka-ready na yung shoes, nilagay ko siya sa bag. Then magsasapatos lang ako, so gagamitin ko yung dark mauko ko. So yun nga, let's go! So, yun nga, nandito na tayo sa place niya. Inaantay na lang natin siyang dumating. So, yun. Check mo na, boy! Tama na, mali pa nga ako ng pinasukan eh. I know. Doon pa ako sa Space Brigade eh. Check mo. Ha? Pero check mo yung ano, isa. Yung isa, man, wala nang original na box. Yeah, okay lang. Pero ano siya, pina-check ko na ano, kung original ba talaga. Tas ano, may papel dyan, tas iscan mo na lang. Oo. So, yun nga guys. Nakuha na ng kaibigan ko yung mga pair niya, which is, nagustuhan naman niya. Lalong-lalo na yung Air Max na 270. So, yun. Salamat ulit sa panonood ng video na to. And salamat sa support nyo guys. And I hope na nagustuhan nyo tong video na to. And sa mga future videos ko, I hope na makakopa ko ng mga sapatos. So, ma-review ko siya. And kung may mga suggestion man kayo or question, follow nyo lang yung Instagram ko. DM nyo lang ako. Magre-reply ako sa inyo kagad. And yun nga guys. Huwag nyo kalimutan na mag-like and subscribe sa channel na to para ma-notify kayo sa mga future videos na i-upload ko. Yun nga, salamat ulit and kita-kita ulit tayo sa next video ko. Peace out!